Hello guys, welcome to my channel. For today, continue lang natin yung discussion on integration. At ang topic natin for today ay integration of trigonometric functions. So, sulat ko lang muna yung mga formulas. Okay, so hatiin natin sa dalawang parts itong topic na to kasi meron tayong 10 formula. So, yung first 6, didiscuss natin dito sa first part. Tapos yung 4 pa, susunod. Let u be a differentiable function of x. Ito yung first 6 formulas natin sa topic na to. So, as you can see, involved na yung 6 na trigonometric functions. So, we have sine u, cosine u, tangent u, cotangent u, secant u, cosecant u. Okay. So, dito, explain lang natin ng very briefly, no? So, ang integral ng sine u ay negative cosine u because pag kinuha mo yung derivative ng cosine u, negative sine u yun. Times negative 1, mag-positive. Tapos, ayan pa. So, pag kinuha mo yung derivative ng ln secant u, tangent yung lalabas. Dalawa yung pwedeng sagot, ito or ito. Pag naman cotangent u, pwedeng ito or ito. Parehas lang din yung lalabas dyan. Basta you have to be careful with the sign. Ito naman secant u, ito yung lalabas. Pag kinuha mo yung derivative nito, ito yung lalabas, secant u. Itong cosecant u naman, ito na dalawang formulas. So, negative. Pag negative yung labas, positive yung nasa loob. Pag negative yung nasa labas, negative yung nasa loob. Ay, wait lang, sorry. Corrected. So, pag walang positive to, negative yung nasa loob. Okay, so magbibigay na tayo ng example sa 6 na to on this video. Okay, dito tayo sa first formula. Dito sa integral of sine u du. So, example. So, let's have the integral of sine 3x squared dx. So ngayon, kagaya nung sa power formula at saka sa du over u, dapat present within the integrand yung literal coefficient na derivative nitong angle. So in this case, yung u natin dito ay angle. So nasa loob ng trigonometric function sa angle ang tawag natin doon. So this one is, so the angle here is 3x squared. So since ito yung gagamitin nating u, kailangan present dito sa harap yung at least yung derivative, yung variable, yung derivative ng 3x squared. So, ang kanyang derivative ay 6x, right? So, kahit yung x lang ang present. So, let's say we have here x. Ayusin natin. Lagyan natin ng pampagulo. Let's say we have 5a x. And then integral. Okay? So, gaya ng ginagawa natin palagi, mag-delete tayo. This will serve as our guide. So, we have let u be equal to 3x squared. So, du is equal to 6x dx. So, ano natin? Tignan natin yung given. So, meron tayong x dito. Pero yung 6 wala. So, meron tayong utilizing factor na 1 over 6. Okay? So, si 5a, move natin yan sa labas kasi pampagulo lang yan. So, 5a. At the same time, mag-multiply na rin tayo ng utilizing factor. And then, we have here sine 3x squared. And then, lalagay na natin yung kumpletong du. So, 6x dx. Ayan. So, this is now in the form
Sine u du. Nakikita nyo? So, sine u, ang kanyang du ay 6x dx. So, pwede na tayo mag-integrate. So, the answer is negative. Nalagay ko na dito para hindi nasusulat ulit. So, negative 5a over 6 cosine u. Kung ano yung u mo, yun din yung magiging u dito. So, 3x squared, 3x squared. Plus c. Ayan yung sagot. For this formula, ang tabang ako, grabe. So, pasensya na guys ha, ang laki ko sa harap ko yung camera. So, let's have the integral of... Wait lang. Wala na tinta, lalagyan ko lang. So guys, ito yung pilot cartridge na type. Pag wala ng tinta, tatanggalin mo lang na ganyan. Tapos yung bala, nabibili na, meron nabibili ng ganito sa National Bookstore. Tapos isusok mo lang na ganyan. There. Okay, let's have here sine. Okay, so we have here the integral of sine 3 pi over 18, sine 3 pi x over 18. Okay. So as you can see, dapat nakafocus lang tayo sa x. So yung mga other constants, di ba, gaya nga ng sinasabi natin palagi, ilalabas lang natin sila. Wait, nag-record ba? Ilalabas lang natin sila kasi pampagulo lang. So in this case, ang constants na sinasabi kong pampagulo lang is ito. Tapos, meron niyang value kung special angle yan. So ilalabas natin yan. Tapos, pwede pang ma-simplify. So that's gonna be sine pi over 6. Right? Tapos yung matitira na lang, sine ito. Pati ito pala pwede na natin ma-simplify. So, pi over 6x dx. Okay? So, according to trigonometry, ang value nito, ayan ay sine 30. Sa degree ha, sa degrees. So, this is pi over 6. So, ang i-equal yan sa 1/2. So, your calculator should be on radian mode kung gagamitin nyo man yung calculator nyo. Okay? Tapos, ito naman, so para hindi na tayo magsusulat ulit, mag-delete tayo dito sa kabila, sa side na to. So, let u be, wala na tayong makikita ang ibang mga bagay na nandyan. So, let u be equal to, mali, to pi over 6 x. So, du, madali lang yan, pi over 6 dx. So, wala tayong nakikita na pi over 6 sa given, na pi over 6 talaga. Ito kasi nasa loob ng sine function. So, hindi yan considered na pi over 6 na pinutukoy natin dito. So, meron tayong neutralizing factor na 6 over 5. Okay. So, dito mag-multiply na rin tayo ng 6 over pi. Ayan. So, we have your sine pi over 6x. Tapos, lalagay na natin yung du, which is si pi over 6x. Ay, sorry, pi over 6 dx pala, sorry. Okay, so technically, magka-cancel out yan. Pero syempre, hindi natin ka-cancel out for the sake of integration. So, ito na ay sine u du. Ayan, ito naman ay customary lang. So, ibig sabihin, pwede mo lagyan ng ganyan. Pinapakita ko lang na, sinusulat ko lang yan para makita nyo na, ay, sine u du na yung form. So, pwede na tayo mag-integrate. So, we have here 3 over pi. Ayan.
Tapos, times negative. So, kung ayaw nyo ng ganyan, pwedeng ganito. Cosine pi over 6 x hanggang dyan lang. So, plus c. So, bali the answer now is negative 3 over pi cosine pi over 6x plus c. So, we are not going to get the value of cosine pi over 6 here kasi meron ng kasamang x. So, baka naman mamaya ganito yung gawin nyo. Halimbawa lang ha, maraming gumagawa ng ganito. Ginagawang ganito. This is definitely incorrect. So, this is wrong. Because, ang laman ng cosine function ay yung isang buong pi over 6x. At hindi yan special angle kasi meron ng x na kasama. Okay, next example. Our next formula ay mu. Okay, second formula. So, cosine u du is equal to sine u plus c. Okay, first example. So, I'm gonna use other color. Okay, so next example, we have the integral of, abaan natin to, 3 cosine of square root of 5ax all over 5 square root of x dx. Okay, so obviously, meron tayo nakikitang variable sa ilalim, pero hindi tayo dapat magpabother doon. Ang mas concern natin is yung ito. So ito nga ba ay cosine u over u? So let us check. So mag-delete tayo. So let u be equal to square root of 5ax. So take note from algebra, this one is also equal to the square root of 5a times square root of x. Pwede natin paghiwalayin. So through the laws of radicals, na nanggaling din sa laws of exponent. So mas madali na yan makuha yung du. So, du here is equal to 5a, square root of 5a, times, so ano yung derivative na to? That is 1 over 2, the square root of x, dx. So, makikita natin sa given, meron tayong square root of x, yun lang. At saka yung dx. Tapos yung 3 over 5, lalabas natin doon. So, meron tayong utilizing factor, sorry, na reciprocal, 2 over square root of 5a. So, mamaya na tayo mag-rationalize. So, we have here 3 over 5 times yung reciprocal, yung utilizing factor. So, 2 over square root of 5a. Tapos, halimbawa, medyo ang gulo kasi tignan, no? Pwede tayong, pag halimbawa, masyadong mahaba or masyadong ang maraming isusulat. Since meron ka ng ganitong pag-delete, so dito, pwede mo nang isulat cosine u. Ibig sabihin, ito yung u. Tapos yung du. So, pag nagpasok ka na kasi nito, it's understood na yung du dito ay ito na yon, kompleto na. So, pag nakayo na ka na dito, dapat nakayo ka na rin dito. Ayan, so, kasi pag halimbawa, naka-dx ka pa rin dito, hindi mo yan may integrate kasi magkaiba sila ng variable. So, dapat you have to be consistent, mga kaibigan. Okay, so here we have 6 over 5 times, ihiwalay lang natin, no? Tapos mag-rationalize tayo. Para mawala yung radical sign sa ilalim. Okay? Ay, sorry.
So, pwede na tayo mag-integrate. Cosine u du na. So, sine u. So, parang hindi na natin susulat ulit. Sine u. Ay, sige, mamaya na lang. So, sine u plus c. Pero yung trick kasi dyan, dapat babalik ka dun sa given. Kasi baka mamaya yun yung i-final answer mo. Hindi yan yung given. Walang u na given. Ikaw lang nag-let niyan. Okay? So, simplify lang natin to. We have 6 square root of 5a over 25a. And then sine square root of 5ax plus. So that is the final answer. Okay, next problem. For this formula. So ngayon, para magamit natin yung cosine u du, dapat present nga dito sa part na to, kaya dito sa ilalim nito yung derivative nito. At least yung variable. Okay, so ano ba yung derivative nitong v raised to negative 8? Ayan lang, kahit hindi nakasama yung constant. Kasi kaya naman natin i-manipulate yon using the neutralizing factor. Okay? So, ang differential nito ay negative 8b dv. So, kahit ito yung given. So, maglalagay tayo dito ng let's say we have 3 over v raised to 9. Yan. So nakikita nyo, no, gumagawa lang tayo ng sariling problems para kayo rin, matutunan nyo rin gumawa ng problems on your own. Okay, so dito, magde-let tayo. Pero bago yon, labas muna natin si 3. Ayan. Atong si v raised to 9, hindi natin pwede ilabas, girl. So ngayon, magde-let tayo. Yung u is, of course, itong laman na to. So take note, guys, ha, na itong isang buo na to, laman niya ng cosine u. Hindi, at ito, nako, may mga gumagawa nito. This is not equal to cosine 5b cubed over cosine. Hindi po yan equal doon. Hindi yun pwede. Na yung cosine, i-distribute mo sa numerator sa denominator, tapos pag-divide mo sa lahat. Hindi yun pwede. So, walang ganon. So, do not invent your own algorithm. So, let u be equal to, ito isang buo, 5b cubed over 2ab raised to 8. Okay? So, kagaya sa differential calculus, yung mga constant na pampagulo, ilalabas lang natin. Para hindi nakasama sa, kasi ito nasa ilalim eh. So, ilagay natin sa ibabaw, kasi mas madali yun. Okay? So, yung du. So, para, pag nagkuha tayo ng derivative, itong constant na papagulo, hindi nakasama dun sa mga i-erase mo, i-square mo. Kasi diba may mga ganun sa diff-cal. Okay? Times. So, ganyan na lang natin. So, negative 8. V raised to negative 9 dv. So, simplify muna natin yung ating du, no? So, ito pwede pa ma-simplify. So, magiging 4. So, bali yung ating du ay negative 20 b cubed over a. Tapos, v raised to 9. Lagay natin sa ilalim. So, makikita lang natin sa given ay 3 lang. So, hindi, wala pa kanabang si 3. So, etong isang buo na to, yung reciprocal niyan ay ang ating neutralizing factor. So, we have negative a 20b cubed. Okay, so pwede na natin ilagay dito yon. So, times negative a 20b cubed. Tama ba?
Okay. So times cosine. Dito pwede na tayo mag-cosine u du. So, yung u, ito yon. Tapos yung du, ito yon. Ito. So, mawawala na yung v raised to 9. Kasi yung v raised to 9, nakapaloob na yan dito sa du kasama nung ito, yung reciprocal niyan. Nandiyan na sa du yun, nakapaloob. So, we now have here negative 3a over 20 b cubed sine u. Yung u ay 5b cubed. So, ito kahit wala na tong parenthesis kasi fraction naman yan. Plus, ayan. So, ito na po yung sagot. So, paano kapag halimbawa, ang given ay, halimbawa lang ha, v raised to 10. Ibang method na yung gagamitin dyan. Kasi hindi na yan magsasakto at hindi natin ma-manipulate yung variable, especially may power. Tapos, paano kung halimbawa wala yan? Wala yung overview. Mahirap yan. Medyo baka nga imposible na ma-solve yan. At mahirap. Hindi na sakop ng calculus 2. So, kaya, pag gagawa tayo ng problem dito, we have to make sure na sakto yung mga lalabas na values. Okay, so dito na tayo sa pangatlong formula. We have the integral of tangent u du. So we have ln of the absolute value of secant u or negative ln of the absolute value of cosine u. Plus, okay. So ngayon, itong formula na to, syempre sa diffcal kasi, wala naman dun yung, di ba, 6 yung formula sa diffcal. So wala sa ni isa doon yung lalabas na tangent u. So, kaya itong tangent u na to na-derive yan from logarithmic function. Dahil pag ito ay dinifferentiate mo, differential lang. So, ayan ay 1 over secant u. So, times yung derivative ng secant u times du. So, mag-cancel to, tangent u du. Okay? So, first example, let's say we have here tangent okay, so tangent of the quantity 3e raised to theta minus 4. Tapos, madali lang yan kasi e raised to theta lang yung function dito sa given angle. So, alam niyo naman na derivative nito ay e raised to theta lang. Yung ano lang ha, variable, hindi kasama yung numerical coefficient. So, maglalagay tayo ng, let's say we have here 5 e raised to theta. So, madali lang yan. So, we have here, mag-let tayo u. So, 3e raised to theta o minus 4. So, ang du niyan ay 3e theta d theta. So, yung 4, constant yan. So, wala nang derivative. So, wala tayong nakikita 3 sa labas. So, itong 3 ay neutralizing factor. Yung reciprocal niyan. Okay. Okay, so paano tayo mag-integrate? Dali lang. So we have 5 times 1/3. So tapos, so tangent 3e theta minus 4. Actually, pwede ka mag-tangent u na dito kasi kompleto naman na. So, yung e, so dahil naglagay tayo ng 3 dito, may 3 na rin dito.
Pwede na tayo mag-integrate tangent u du. So finally, the answer is 5/3. So dalawa yung pwedeng maging sagot, pero ako, isa na lang yung isusulat ko. Para positive. Kasi itong isa negative. Pero guys, parehas tama yan ha. Ako mas pinili ko lang yung positive. Kasi baka mamaya, pag nagdalawang sagot ako, nangyayari to in real life mga kaibigan, no? Ganito, no? So possible na nakalimutan maglagay ng negative. So mali ka na doon. May minus ka na kasi mali yung isa mo na sagot. Ayan. The next problem, kukuha tayo dito sa kay Feliciano and Uy na book. So yung ating ano ay tangent, di ba? Bawal. Dito kasi hindi ano eh. Ay sige, try natin tong isa. Number 2. So, I can invent my problems, no? Pero kasi, kuha tayo sa book. Kailangan maalam din tayo sa trigonometric identities. So, sin 2x dx. Ay! Hindi magta-tangent to. Mag-invento na lang muna ako. Okay, problem number 2. Let's have the integral of tangent ln x. Easy. Tapos maglalagay tayo ng sa unahan ng okay. So mag-binomial yan guys. So bali ibig sabihin dalawang terms. Integrate na natin. So we're going to distribute this pati yung dz. Okay, so we have here the integral of dz over z. Can you follow? So minus, so ito ayusin natin yung kanyang orientation. So tangent ln 9 a cubed b squared z raised to 9 tapos dz over z. So, ibig sabihin nito guys, yung ln ng itong mahaba ay nasa loob ng tangent. Okay, mag-let tayo para mas madali. So, let u, ito madali na lang to, no? So, let u be equal to ln, ay isang buo, ln 9a cube b squared z raised to 9. So, through the properties of logarithm, itong, ay hindi pala, pwede natin pag-iwahiwalayin to guys. Pag-iwahiwalayin natin sila. So, ln 9 plus ln a cubed plus ln b squared plus, so itong ito hindi ko na binaba yung power kasi di ba pwedeng ibaba yung power. Ito pwede mapunta dyan eh. Pati ito pwede rin mapunta dyan pero hindi ko nga gagawin. Yung gagawin natin itong si z raised to 9. So, plus 9 ln z. So, para yung du, nawawala rin kasi lahat to. So, 0 plus 0 plus 0. Tapos ito ang kanyang derivative or differential I. 9 over z. dz. Okay, so makikita natin sa given na itong dz over z lang yung given. So, walang 9. So, meron tayong utilizing factor na 1 over 9. Okay, dito natin ilalagay yon. So, 1 over 9.
Yan, so nakita nyo, napapagulo lang itong mga to. Pag ginawa kasi natin yung derivative, halimbawa hindi tayo na ganito ha, dito ko lalagay. So halimbawa yung u natin ay ln 9 a cubed b squared z raised to 9. So yung du niyan ay 1/9 z raised to 9 times yung derivative nito, which is, ayan ha, hindi ko susulat. Yung mga sa constant, hindi natin ginalaw. Tapos 9z raised to 8 dz. So mag-cancel din. So matitira lang talaga is si 9z raised to 8. Ay, pati pala ito mag-cancel. So matitira lang ay 9dz over c. So mas madali ito for me kasi ang daming susulat dito. Ang daming susulat dito, ang daming ka-cancel. Tapos mamaya makalimutan mo kung mag-cancel. Patay na. Okay? So dito pwede na tayo mag-integrate. So this is already in the form tangent u du. Okay, so integrating the terms, we have here ln of the absolute value of z. Okay, minus 1/9. So yung kunin natin in si ln secant u ulit. U ln 9 a cubed b squared z raised to 9 absolute value plus capital C. Ito na yung sagot. Okay, ganito guys. Baka mamaya itong 9 ibaba nyo doon, hindi pwede yun. Because dapat, kung magbababa, kasi meron kang involved pa na ibang variables. So, applicable lang yun pag halimbawa ganito. 9a squared b raised to 4 z raised to 6. Alam niyo na ito ay equal sa ln 3ab squared z cubed quantity square. So, yan yung pwede natin ibaba dito. Ayan. So, pero pag halimbawa yung itong 6 mismo, ibababa mo rito, hindi pwede. Kasi parang nilapastangan mo tong 9a squared b raised to 4. Okay, so fourth formula, we have the cotangent u du. Integral niyan ay ln of the absolute value of sine u plus c, or negative ln of the absolute value of cosecant u plus capital C. Okay, first example. Pili ko may mga wala kasi dito yung specific na example talaga for each formula eh, halo-halo kasi. Okay, mag-example muna tayo ng mga samples na specific na ito yung gagamitin. So ito kahit yung 4th, 5th, 6th kahit tig-isa na lang. Kasi paulit-ulit lang naman yan eh, magbago lang yung formula. So let's say we have here cotangent sine paano naman pag ganito? Cotangent of sine of pi over 9 x raised to 6. Sabihin nyo, ay kailangan ko meron tayong x raised to 5 sa labas. Hindi lang yon. Take note na itong buong sine pi over 9 x raised to 6 yung given na angle. So, ibig sabihin, yung derivative nito yung dapat kasama sa labas. Which is, ano ba yung derivative niyan? From differential calculus, you have cosine pi over 9 x raised to 6. Hindi pa yun tapos. Yung derivative pa ng pi over 9 x raised to 6. Pero since constant naman ito, kahit yung literal coefficient lang nung derivative ng x raised to 6, which is x raised to 5. Dito natin ilalagay si x raised to 5, pero maglagay tayo ng malaputi. And then dx. Balitan natin yung kulay nito. Dapat yung, kumbaga parang ordinaryo lang, no? Kailangan maingat tayo kasi baka mamaya malagay mo yan sa loob. Okay.
O, ayun na yung ating given. So, medyo mahaba-haba. Maglalat na tayo. So, ano kaya yung yun natin? Baka po ito, hindi. So, you must look at the bigger picture. Tingnan mo yung mga given. So, ito may x raised to 6. Possible na ito yung u. Ito may x raised to 6. Possible din na maging u, pero you have to be careful. Dapat meron, kagaya ng sinabi natin sa previous video, hindi tayo pwede mag-assume ng walang basis. Okay, let u be equal to sine. Tapos makikita mo rin na, yung derivative niyan ay nandito. Nasa labas. So, possible na ito yung u. So, sine pi over 9, x raised to 6. So, du is equal to positive cosine pi over 9, x raised to 6. So, times yung derivative pa nung x raised to 6, which is, ito ko lalagay, 6x raised to 5. And then, we have here dx. Kapag inusisa natin yung given, yung labas, hindi kasama yan, nandun yung cosine pi over 9x raised to 6, check. 6x raised to 5, check. Ayan, nasa labas. Ito guys, yung tamang solution dito sa problem na to, yung du natin ay 2/3 pi x raised to 5 cosine pi over 9x raised to 6 dx. So, meron tayong pi sa pinaka-given, so hindi na natin sasama sa neutralizing factor. So, ayun. So, simplifying further, yung sagot natin dapat dito ay 3/4 ln of the absolute value of sine pi over 9 x raised to 6 plus capital C. Thank you guys. Fifth formula, we have the secant u. Okay, pag kinuha mo yung derivative nito, babalik ka dyan sa secant u. Okay, kahit isang example na lang tayo. Nakikita nyo, madali lang. Talaga. Ano ba? Okay, secant of 3, the quantity 3x squared minus 6. So, ang derivative nito ay 6x minus 6 sa binomial. Ay, 6x minus 6x lang para. Gawin natin trinomial. Okay, 3x squared minus 6x minus 2. So, ang derivative nun ay 6x minus 6, x minus 1, pag pinactor. So, pwede tayo maglagay dito ng, tingnan nyo kung paano natin guguluhin, no? Gawa 16x minus 16. Okay, dito natin sa ilalim ilalagay. $17x na lang. Yan. Nakikita nyo paano gumawa ng mga questions sa exam. Talagang guguluhin lang yan. Tapos maglalagay ng something na kailangan nyo applyan ng loss of exponent. Yung mga alam na dapat alam nyo. Diba? Okay, so since magulo nga, ayusin natin. Kasi 17 minus 17x lalagay natin sa taas. Hindi dito sa labas ha, sa taas lang. So 17 minus 17x. So wala nang exponent. And then secant of 3x squared minus 6x minus 2 dx. Tapos ayusin natin yung fashion nito. Ilabas natin yung negative 17. Ang matitira na lang ay positive x minus 1.
And then secant of the absolute secant of the quantity dx squared minus 6x minus 2dx. Okay, mag-let tayo. Kasi medyo mahaba yung ano eh. So let u be equal to 3x squared minus 6x minus 2. So du is equal to 6x minus 6 quantity. So ano natin? Factor. So makikita natin meron tayong x minus 1 sa labas, pero walang 6. So neutralizing factor is 1 over 6. So maglagay tayo ng 1 over 6 dito. Tapos dito tayo maglagay ng 6. And then rearranging the terms, ito lalagay natin dito. So of course, sayang sa ink guard. So kahit ganito na lang yung gawin natin. Magiging ano na, secant u t. Yan. Walang plus c ha, wala munang plus c, hindi pa tayo nag-integrate. So finally, the answer is negative 17 over 6. Ayan lang ang haba ng ating sagot. So ln of the absolute value of secant of the quantity 3x squared minus 6x minus 2 plus tangent, dito ko sa baba, plus tangent of the quantity 3x squared minus 6x minus 2 absolute value plus c. There. Okay, sixth formula at the last formula for the part 1. We have the cosecant u du is equal to negative ln cosecant u minus cotangent u absolute value or ito. So kung walang negative sign dito, negative yung nasa loob. Kung wag negative yung nasa labas, positive yung nasa loob. Okay. So last example. Okay, take note of the space. So, ibig sabihin nito x raised to 4 square root of 8. So, wag yung susulat na ganito. Kasi mapagkahama lang 4th root of a yan. So, dapat you mind the distance, amigo. Okay? So, dahil yung sign nasa ilalim, cosecant, ibig sabihin yan pag inangat ko sa taas. So, mag-let tayo. But before that, labas muna natin yung, kasi mamaya tayo maglabas. Mag-let muna tayo. Actually, easy ka maglabas na nga tayo ng ano. Kung mabigyan ka na lang ay x cube. Actually, dito na natin ilagay. So, cos theta. Tapos yung x cube dito natin ilagay. Pwede tayo mag-insert. So ito, madali lang to. So du is equal to 4x cube. Tapos ito constant naman. So square root of a lang yan. Dx. So makikita natin na meron na tayong square root of a. Pero initially nilabas natin, no? Pero pwede naman natin yung ibalik sa loob. So dito na natin ilalagay si square root of a. But, pag nilagay na natin dyan, buburay na natin to. Okay, so meron na tayong square root of a dx. Tapos may x cube na rin. Bali yung 4 na lang. Lalagay na tayo ng 1 over 4. Tapos dito may 4 na rin.
So, bali, ito na ay du. Ito ay u. Okay, pwede na tayo mag-integrate. So, the answer is, kunin natin ito. Walang negative sa labas. So, we have 3/4 ln of the absolute value of cosecant x raised to 4 square root of a minus cotangent x raised to 4 square root of a plus c. So that's the answer. Okay, so guys, abangan nyo yung part 2 kasi doon na natin i-discuss yung apat pang formulas under this topic. So see you!